okay? And we use the true original Hebrew name of God. Kaya kung makikita po natin yung nakalagay dyan, Hebrew name of God. Makakapagtaka kayo, yun nasa prayer declaration, ay yun ang gamit ko natin dyan. Okay? So makikita natin dyan nakalagay, Abba, Yahweh Elohim. Abba is Father, Yahweh Elohim, He is God, King of the universe. The character of His name, Yahweh, Yod, Hey, Bab, Hey. Okay? Sa kanila ay wala silang vowels, puro consonant lang. Adonai Yeshua HaMashiach, He is Lord Jesus Christ, the Messiah. The Ruach HaKodesh ay ang Holy Spirit. The greatest commandment in Israel ay yung pong Shema. Ang ibig sabihin ng Shema is to hear and obey. Okay, kung napakinggan nyo kanina, yun po ang Shema. Yung mahaba yun. Ang hindi lang kasama yung Our Father. Okay, yung kanina from yung dun sinabi sa book of Deuteronomy, pero mahaba pa yan. Yung sinabi niya, Hear, O Israel. So spiritually, kahit na hindi kayo mga Israelites, ang message noon is doon sa mga kumikilala sa Kanya at tumanggap sa Kanya. Okay? Yung pong ibig sabihin. Kaya ibig sabihin ng Shema is to hear and obey. Ito yung sitwasyon during the time of Moses, yung kanilang last days sa Egypt. Their exodus from Egypt to Canaan. Ang instruction sa kanila ng Panginoon, magpahid kayo ng dugo sa inyong mga doorpost dahil dadaan mamaya yung spirit of death. So, sila'y nakinig sa Panginoon at sinunod din ang Panginoon. Nagpahid sila ng blood sa kanilang mga doorpost. Kaya nang dumaan yung spirit of death, sila ay nagpasan. So, anuman yung inyong mga kabigatan or ano man yung fear na mayroon kayo kapag tinanggap niyo ang Panginoon, nalagpasan kayo. Ano mang klaseng mga sakuna or ano man ito. Kasi sa Israel, ang ginagawa nila, kapag mayroong mga nakakatakot or mayroong mga bad news or mayroong atake, ang kanilang gagawin lang, yung nandyan, i-declare nila yon. Tapos, nagkakaroon sila ng shalom. Shalom, ibig sabihin ay kapayapaan. Nagre-rejoice sila sa Panginoon. Kaya, kung ako, nung ako'y nasa synagogue sa Israel, na-notice ko yon na yung sigaw nila kapag sila ay nais nilang tumawag sa Panginoon. Talagang grabe yung ingay nila, nasasabihin nila, Elohim! Buong lakas nilang binibigkas yun, Elohim! Na parang pakiramdam ko, nalilift up ako, na parang nandoon siya. Kasi nung tinawag nila, pakiramdam ko, nandoon siya. Dumating siya nung nila. Kaya ganun po ang Panginoon. Okay? And this is the menorah. It has 7 lights, meaning God has 7 eyes. That is omnipresent God, all-knowing God, all-powerful God. That He knows what's in your heart, what's in your mind. He knows kung ano yung kabigatan mo. Tayo, hindi natin alam. Kapag may problema tayo, magulo ang isip, sino ba ako nalapit? Sino ba makakatulong sa akin? To be honest, sinasabi niyo ba na lalapit na sa Panginoon? Diba? Kung minsan, ano ba ang gagawin ko? Yun ang question natin. Hindi natin nasasabi na, I have a great, great God na siya yung pwedeng tumulong sa akin. So, yun po ang ibig sabihin niyan, alam ng Panginoon kung ano ang kabigatan mo, alam niya kung ano man ang meron ka, that even the numbers of our hair, alam niya kung ilang buhok sa atin ang nalalaglag araw-araw.
Okay? So, He is a God that full of grace and mercy na laging nag-aantay sa atin kung kailan tayo lalapit sa Kanya. Okay? So, ibig sabihin nun, it is your decision. Okay? Pero lagi siyang nag-aantay sa atin. Okay? So, yun po ang menorah. Ito rin po yung nakalagay doon sa Revelation 1:20, that yung the seven lampstand. Okay. Ito na, in the seven eyes of God, ay nakalagay naman sa book of Zechariah. Okay. And this is the replica of the Ark of the Covenant. This is the biggest and the largest replica in the whole world. Kaya isa rin ito sa mga Guinness World Record. Bukod dito sa 10 Commandments. Okay. And we have here the healing oil. Pwede po kayong maglagay nito sa area na mayroong masakit sa inyo, and you can also put this to anoint yourself. Kung halimbawa, mahina ba kayo? Gusto mo bang maintindihan mo yung pangungusap sa'yo ng Panginoon, anoint yourself. Lagyan mo ang iyong Panginoon, buksan mo ang aking spiritual eyes at ang aking spiritual ears so I can hear your words and your instructions. Give me spiritual understanding. Okay. And this is the Shofar. Ito yung ginamit nila Joshua nung sila ay pumasok sa Promised Land. Pagdating nila sa Promised Land, hindi sila basta-bastang pumasok dahil nag-inquire muna sila sa Panginoon. Unang-una, nandun yung mga Amorites and Jebusites. Pangalawa, it was surrounded with the wall of Jericho. Okay? So, ang ginawa ni Joshua, Shema, hear and obey. Kaya, instruction ng Panginoon, encircle the wall of Jericho for 7 times. At yung pang-7th yung ikot, sabay-sabay kayong mag-blow ng shofar. Ginawa ito nila Joshua, sabay-sabay silang nag-blow ng shofar, sinindihan nila yung mga menorah, at doon ngayon nag-collapse yung wall of Jericho. Napasok nila ngayon yung Promised Land na walang bahid yung kanilang mga kamay, wala silang mga armor na ginamit, at sila yung mga Amorites and Jebusites, sila ang nagpatayan. So, yung mga Israelites, wala silang ginawa. Tama? Yes, sir. Yes. I celebrate. Sino sa inyong nakapag-shofar na? None. Okay. Are you a Christian? Yeah, Christian. Okay. Sige. Baruch ata abayawi yun, di ba? Kayo magkakaulang sunod-sunod, and that's whatever it's event, that's more of shofar. Blessed are your Abba Yahweh, God of Israel, King of the universe, who sanctified us with His commandments and commanded us to hear the voice of the shofar. So, nung time nila Joshua, through this and yung menorah, sinindihan nila yung mga menorah, at sa pagsunod nila sa Panginoon, doon nag-collapse yung wall of Jericho. So, this is their spiritual weapon. Until now, ginagamit pa rin ito sa Israel during their worship, for victory, for gathering. Marami pong gamit nito. So, mahalaga po ito sa Israel. Okay? And last one, you can also write down your prayer request here and put it in the box kasi dinadala ito sa Israel, nilalagay ito sa Wailing Wall. So, I believe that hindi ito nakaplano sa inyo why you are here. It was God who brought you here. This is not an accident why you are here. Thank you po.